Hello po sa inyong lahat. This is me again ng inyong Ate Mai and welcome, welcome, welcome dito sa aking channel. Nalalapit na po ang full moon at ito po ay magaganap ngayong February 9. So, para sa kaalaman ng lahat, ito ilalagay ko dito sa screen. Ang date po ng full moon at new moon ngayong Pebrero para hindi na po kayo nagtatanong. Makikita nyo naman dyan, February 9 po, magaganap ang full moon at sa pagsapit po ng February 23 magaganap naman po ang new moon natin at nakalagay na rin po dyan ang mga oras kung kailan po ito magaganap ano po para hindi na po kayo magtanong at dahil po sa nalalapit na po ang full moon may share po ako sa inyong isang pampaswerte na pwede nyo pong gawin sa full moon at ang may dudulot po nito ay isang uh, swerte na pwede nyong ma-receive Within 13 days, aba, may bilang po ito, bilang ng araw kung kailan natin marireceive itong swerte na ito kapag ginawa nyo itong uh, pampaswerte na ito. Pero hindi po dapat natin iasa din na within 13 days marireceive mo itong blessings na ito, itong swerte nito. ito. Ito ay mangyayari lang mula sa iyong paniniwala. Ano po, kung talagang naniniwala ka sa gagawin mong pampaswerte na ito at gagawin mo ng maayos, eh, siguradong within na uh, 13 days, eh, meron kang marireceive na biyaya. Ano po? At ang kagandahan po dito sa pampaswerte na isishare ko po sa inyo, hindi lang po ito pwedeng gawin nyo sa full moon. So, sinasabi din po sa panahon ng crescent moon, which is yung 3 days po bago mag full moon. Ayan, iyan po yung tinatawag natin crescent moon. Kung paano nyo po malalaman kapag ito ay crescent moon, kapag ang hugis po ng buwan ay bangka. Alam niyo yung bangka na ganon, ayan. Kapag ganyan ang hugis ng buwan, iyan po ay nasa panahon na ng crescent moon. At iyan po ay ibig sabihin malapit na pong mag full moon yan. Unti-unti na pong nagliliwanag ang kabuuan ng buwan. So, iyan ay pwede nyo rin gawin sa mga panahon na yan. So, kung halimbawa ang ating full moon ay February 9, pwedeng umpisahan nyo yung gawin sa February 6, 7, 8 na yan. Pwede sa mga araw na yan, pwede, pwede nyo po. Ano po? Pero bago ako magpatuloy dito sa aking sharing na ito, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy n'yong panonood sa aking mga video. Lalong-lalo na higit sa lahat sa ating mga bagong subscribers dyan. Naway, makatulong po sa inyo ang mga bawat sharing na share ko po sa inyo everyday. Makatulong sa inyong pangaraw-araw na pamumuhay at makapagdulot ng magandang swerte. Ano po? At kung kayo po ay hindi naniniwala sa mga ganitong klase ng usapin, pwede nyo pong iskip ang aking video. At kung ikaw naman ay naniniwala, syempre, ipagpatuloy mo lang ang iyong panonood. For sure na may matututunan ka ngayong araw na ito. At syempre, paalala ko rin po sa lahat na ang aking mga sinishare na pampaswerte sa inyo ay magsisilbing gabay po natin na kapag sinabi natin gabay. Once na ginawa nyo po ito, posible po na makapagdulot agad ito sa inyo ng swerte within a day, a week, meron agad dumating na swerte sa inyo at meron din naman pong pagkakataon na hindi agad-agad dumadali sa inyo ang swerte. Ano po, but it doesn't mean na kailangan mo mag-give up. You have to continue kung ano yung umpisahan mo. Dahil for sure naman, ipagkakalob yan sa iyo sa tamang panahon. Ano po? At wag na wag nyo rin pong kalilimutan na magsubscribe dito sa akin channel. So, kung hindi ka pa nakakasubscribe, pindutin mo yung red subscribe button. Ganun din ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong upload ko. Ayan, marami na po ako nasabi. Umpisahan na po natin ano ba ang mga kakailanganin natin dito sa pampaswerte na ito. So, napakasimple lang po ng ating kakailanganin and for sure, meron po kayo dyan sa inyong bahay ano po, kumuha lang po kayo ng isang clear glass. Kung wala pa ko yung clear glass, yung may mga design, okay lang po. Basta mahalaga glass po siya. Ano po? And then, kumuha po kayo ng asukal. So, kung itatanong nyo po, anong kulay ng asukal, pwede po ang brown, pwede rin po ang white. Or pwede yung ibang kulay na asukal, basta asukal po siya. Ano po? At kung gaano, kadami po ang ilalagay natin, nakita nyo naman, o, kalahati lang po nitong uh, tasa na ito. Ganyan lang po karami. Pwede nga po ang one fourth lang kung gugustuhin nyo. Ano po, ito lang ay pinapakita ko lang sa inyo. So, depende pa rin sa inyo kung gaano kadami ang ilalagay nyo. Hindi naman natin kailangan ng na sobrang dami po na pupunuin po natin. Ano po, para hindi po masayang. So, ang gagawin po natin is, pag nakapaglagay na po kayo ng asukal dito sa baso na pinapahanda ko po sa inyo. Kumuha po kayo ng walong piraso ng silver coins. Ayan, meron na naman ako inihanda dito silver coins. So, kapag sa Pilipinas, ano ba mga silver coins natin dyan? Piso, limang piso. Ayan, pwede po iyan. Ano po? Maganda po kayo ng walong piraso At kung kayo naman po ay nasa ibang bansa, mga kapwa OFW FW natin dyan, kung ano po yung currency nyo dyan, na silver po ang kulay, yan po ang pwede nyo gamitin. Ano po, maghanda po kayo ng walong piraso. Ayan. So, ano po bang gagawin natin dito sa 8 pirasong coins na yon Napaka easy lang po. Isa-isa po natin ilalagay dito sa loob ng baso. Ayan. And make sure na kapag nilalagay po natin, ay isa sa isip po natin ang ating mga kahilingan. Or ibulong nyo dito sa ginagawa nyo pampaswerte ang inyong mga kahilingan. Ano ba ang mga bagay na gusto nyo makamit ngayong mga darating na araw. Kung kayo na may problema sa pera, kailangan nyo ng pambayad, pwede nyo hilingin, wala pong problema. Ano po? Lahat ng mga kahilingan nyo. And then, kapag nailagay nyo na po isa-isa, ayan, dito sa baso, ang mga coins, ano po ang gagawin nyo dito? Ilalagay nyo po ito diyan sa labas ng inyong bahay. Hindi po sa pinakamalayong labas. Diyan lang po sa may pintuan po, sa labas po ng inyong pintuan, sa may tagiliran po dyan, sa may tabihan po dyan. Ilagay nyo lang po ito. Itindig nyo lang po iyan dyan. Hayaan nyo po ito ng magdamag. And make it sure na hindi po nyo ito paaabuti ng sikat ng araw. Ano po? Siyempre, alam niyo na ko, anong oras nagkakasikat po ang araw. Kuhanin niyo na po agad para hindi po ito masikatan ng araw. Kasi ang pinaka po dito ay kailangan ilagay niyo po diyan sa labas sunod uh, kasabay ng kabilugan ng buwan, maliwanag ang buwan. Ayan. Maliliwanagan ito itong ginagawa niyo. Pampaswerting ito. Ano po? At ang mangyayari po nito, kapag nakuha nyo na po ito, itong basong ito na may coins, diyan sa labas ng inyong bahay, ipasok nyo po ito. At itong mga coins po, kuhanin nyo isa-isa, ilalagay nyo po ito diyan sa sahig nyo po, diyan sa may bandang pintuan. Pero ang pinaka-importante po, huwag nyo pong pahahakbangan kahit sino man na papasok o lalabas dyan ng iyong bahay. So, alam kong napakahirap pong gawin yon pero diskartehan po natin. Paano po ba natin iyon magagawa? Pwede po natin ilagay sa parting likuran po ng ating pintuan, ano, sa may bandang sulok dyan. Yung tipong kapag binuksan ng pinto, hindi po ito mapapansin ng mga taong papasok o lalabas dyan ng inyong bahay at hindi po ito mahahakbangan. Yan po ang pinaka-importante po kasi huwag nyo pong pahahakbangan. Ano po, kaya ilagay nyo po ito sa safe na lugar. I-spread nyo lang po ito diyan sa inyong floor. Hindi nyo po kailangang ilagay sa isang lalagyan. Basta nandyan lang po sa inyong sahig. At ano po ba ang gagawin natin dito sa asukal? Ilagay nyo po ito sa southwest area ng inyong kusina. Ano po? Southwest area, hayaan nyo lang pong naka-open na ganito, ilagay nyo lang po dyan, ano po, at bibilang po tayo ng labing tatlong araw, within 13 days, ay may biyayang darating sa iyo, iyan ay maliit man o malaki, ibig sabihin, kaya ka naka niyan dahil gumawa ka ng pampaswerte na ito, ano po, pero wag po nating iasa na talagang kapag sinabi kong within 13 days, merong biyayang darating sa iyo, kailangan upang maging epektibo itong pampaswerte na gagawin mo, kailangan ng iyong 100% na paniniwala. Ano po, ikaw ang magbibigay ng epekto sa pampaswerte na ginagawa mo. Sa pananalig mo sa Panginoon at the same time, at paniniwala mo sa pampaswerte na ginagawa mo. Ano po? So, kapag nailagay na po natin ito, katulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, bibilang lang po tayo ng labing tatlong araw. Ano po? At bago sumapit ang labing tatlong araw na yan, ay eh, for sure na meron pong darating sa inyo na biyaya. At kung sakasakali man, hindi pa sumasapit itong si tatlong araw, ay may dumating na po sa inyong biyaya. Ibig sabihin, kuhanin nyo na po itong coins na nandyan sa inyong mga floor, sa inyong sahig. Ayan, kuhanin nyo po iyan isa-isa. Pwede nyo na po itong gastusin. At ito pong asukal na nakalagay dyan sa southwest area ng inyong kusina, pwede nyo po itong itapon. Kaya sabi ko sa inyo kanina, huwag pong masyadong marami ang ilagay nyo kasi hindi po natin ito pwede nang gamitin kasi ginamit na po natin itong pampaswerte. So, mas maganda po ay itapon nyo po diyan sa ano sa inyong lababo. Basta sa lugar na may dumadaloy po na tubig. Ano po, pwede diyan sa may kanal, may tubig po diyan, pwede nyo po diyan itapon. Iyon po ang gagawin nyo dito sa asukal. At kung gugustuhin nyo po, i-wish nyo po na gumawa ulit nito, pwede pwede naman po. Basta make it sure po na ang buwan po ay maliwanag sa labas. Kapag ginawa nyo po ito, katulad nga po na sinabi ko sa inyo, gawin nyo ito pag full moon o kaya sa panahon na ang buwan ay hugis bangka. Ayan, yung crescent moon. Maganda po ito kasi maliwanag po ang buwan. So, ito lang po ang simpleng pampaswerte na gusto kong i-share sa inyo and I hope kung gagawin nyo po ito dyan sa inyong tahanan ay makapagdulot po ito ng magandang swerte sa inyo at mag po ang lahat ng mga wishes mo. Hindi man lahat ng wishes mo at least isa o dalawa sa mga na-wish mo ay mag -granted. Ano po, yun po yung pinaka-importante. At makatulong ito sa iyo sa pang-araw-araw mong buhay, syempre. And uh, kung kayo po ay may mga katanungan, huwag po kayo mahiya na mag-comment yan sa in comment section. And I will try to reply po as soon as free po ako dito sa aking trabaho. At sa kabila po ng paggagawa niya ng mga pampaswerte na katulad nito, Siyempre, kailangan din po natin ng mataimtim na pagdarasal at pananalig sa poong may kapal. Ano po, iyan po ang lagi kong sinasabi sa inyo. Sa paggagawa nyo ng pampaswerte, huwag nyo pong kalilimutan si Lord. Kasi, siya pa rin ang mas makapagbibigay sa kasagutan sa inyong mga kahilingan. Kaya, mas... Uh, manalig po tayo sa Panginoon. Ano po, ito po mga pampaswerteng ginagawa natin, gabay po natin ito. Gagabayan po ng pampaswerteng ito ang buhay natin upang matamo po natin yung mga minimithi natin sa buhay, yung mga wini-wish po natin. Ano po, kung nagustuhan nyo ang aking video ngayong araw na ito, please don't forget to give me a like. Ayan. At bago ako magtapos, ay mag-shoutout po muna ako. Sina-shoutout ko po si Chenchen Canilo, Flor Noblezada, Clarissa Landan Pitel. Ayan. Picarda, Ayan. Hindi ko na masyadong uh, ma-pronounce na maayos. Kaisis Clarissa na lang in short. Kainier Gabia. Alia Santos. Sheila Esperas. Granny Josie. Maria Bueno ng Sydney, Australia. Hello sis Maria. Linda Hermosa. Rebecca Bajanting. Lydia Federico. At ang kahuli-hulihan, si Samantha Sing Sing. Ayan, kamusta po sa inyong lahat? Maraming maraming salamat sa inyong pananood sa mga video na may makatulong po ito sa inyo. At uh, I hope magkita-kita po tayo hanggang sa mga susunod kong video. Ano po, mag-iingat po ang lahat, lalo na po ngayon, mayroong virus na, ayan, sobrang delikado po sa ating lahat. Ingat po kayong lahat. Ano po? At uh, God bless everyone. Thank you all for watching. Bye-bye.